Chavez POV. Bakit? Bakit siya pa? Ang daming babae. Bakit siya pa? Hindi ako makapaniwala na anak si Rosa Mia ng yung si Brandon. Sino ba namang lalaki hindi gugustuhin ng anak niyang si Rosa Mia dahil sa ganda nito? At sino bang lalaking hindi aayaw kapag nalaman na anak ito ni Brandon Argiles, the heartless billionaire? What happened between me and Rosa Mia is undeniably unforgettable. We shared two hot nights and as a man, I can't get over with it. Hindi ako mapakalibuhat kagabi nung malaman ko kung saan nakatara si Rosa Mia at kung anong pamilya niya. Ngayon ko pinagsisisihan ang pagiging marupok ko sa babaeng yun. Dahil sa kanya, masisira ang mga plano ko at mababaliwalang lahat ng pinagpaguran ko. Kahit nag enjoy ako sa kung anuman, ang namamagitan sa amin sa kama ay kailangan ko na siyang iwasan. I have plans and mission na kailangan kong unahin. Sa plano na yon ay makakasira lang siya. Hindi pwedeng malaman ng ama niya na baliw na baliw sa akin ang anak niya. Paniguradong babalikan ako ni Rosa Mia dito sa unit na to. May usapan kami mamaya. Kailangan ko na siyang iwasan bago pa lumalim ang umuusbong kong pagtingin sa kanya. Kaagad kong nilisan ang nasabing unit at tinhiyak na wala na naiwan na pagkakakilanlan. Ang unit na to ay eh inuupahan ko lang at tama lang pala na dito ko siya dinala. Ngayon ay para akong isang magnanakaw na nilisan ng unit at tumuwi sa totoo kong tinitirahan. Sa aming mansyon. San, bakit ngayon ka lang? Hindi ka na naman umuwi ng dalawang gabi. Tell me, may kinalolokohan ka na bang babae? Who is she? Kararating ko lang dito sa bahay at kagad nang bumungad sa akin si Mommy na nakasakay sa kanyang wheelchair. Mom, ako na lumapit sa kanya upang bumati. Good morning. Have you eat? Nagugutom na ako. Sabay na tayo. Kinalungan ko siyang makarating sa pagkainan gamit ang kanyang wheelchair. It's is 6.30 in the morning at akala ko itulog pa siya. Ang mami ko kahit na 30 years old na. Ay parang baby niya pa rin ako kontratuhin sa kabila ng pagiging baldado niya. Dahil sa aksidente hindi siya pumapalya na alagaan na kuti paramdam sa akin ang kanyang pagmamahal. You're not answering my question son. Saan kakakako nagpupunta? Ilang gabi kang hindi dito natulog. And it is new to me. May kinalalokohan kang babae no? Pangungulit ni mommy. Sinundot niya pa ng ang tagiliran ko para paaminin. Mom, it's normal. Gwapong anak mo. Kaya malabo akong maloko sa babae. Silang nababaliw sa akin. Sagot ko naman para patawanin si mommy. I just focus on what I am eating. Etong si mommy, kabisadong kabisado na talaga ako. I know your handsome son, But hindi normal sa'yo na hindi umuwi ng dalawang gabi. Alam ko maraming babaeng umaaligid sa'yo pero hindi ikaw yung tipong pumapatol. Now I'm curious, sino kayang ang maswerteng babaeng sinamahan ng anak ko sa loob ng dalawang gabi? Mom, she's just nothing. Mamaya dito na ako matutulog. May pasok na ako bukas kaya kailangan ko matulog ng maaga. If meron man ako magustuhang babae, sasabihin ko kagad sa'yo. You're the one who first to know. Kaya mahal na mahal kita anak, hindi na para ikwento ko pa kay mommy ang tungkol kay Rosa Mia. Tutal naman ka ako ay last ng pakikita namin yung kagabi. Hayaan kong isipin na lang niya na kagaya ko ng ibang lalaki na basta na lamang siyang inabandona, matapos makuha ang gusto. Hindi ako ganun pero hayaan kong isipin na lang niya na ganun. Habang kumakain kami ni mommy ay biglang tumunog ang cellphone ko na nasa bulsa. Tumayo ako at nagpaalam kay mommy na sasagutin lang ang tumatawag at nang makalayo ay doon ko lang sinagot Brad, tama ka nga. May dumating ng mga kalalakihan dito. Mga lima. Parasahan nilang pinasok ang unit mo. Mukhang hindi ka bubuhay ng natatang kanila doon. Galit na galit yung isang matanda. Saad ng kaibigan kong admin ng condo building na yon. Really? Mabuti pa at maaga akong na-away. Yung mga CCTV, nabura mo ba? Oo, huwag ka na muna umuwi dito at baka balikan ka nila. Kahit naman bumalik sila dyan, umakasalubong ako, hindi nila ako makikilala. Nagahanap sila sa wala, Hays, pinakaba mo ko attorney Falcon, tapos ikaw chill lang. O siya, mag-iingat ka. Bukang gangster yung tatay ng chicks mo. Oo, palagi ako mag-iingat. Eto na nga ba yung sinasabi ko? Darating at darating ang oras na susugurin ako ng magulang ni Rosa Mia. She just only 20 years old and I put he kiss on her neck. Sabi na nga ba, hindi alam ng mga magulang ni Rosa Mia na umalis ito ng gabi. Kaya ngayon nalaman nila yung madali nilang natuntun kung saan ko din anak nila. I felt sorry for Rosa Mia. Hindi ako duwag sama niya. It's just, ayoko lang talaga ng gulo. Kinabukasan, maaga akong gumising para pumasok na sa trabaho. Ilang araw kasi ako hindi nakapasok sa office dahil nga tatlong araw ginalo ng babae niyo ng aking sistema. Hindi siya mawala sa isipan ko. Pero ngayon, kailangan ko talaga na matinding concentration. Dahil may isa akong malaking project na kailangan talagang pagtuunan ng pansin. I am Travis Falcon, isang magaling na attorney. Ang trabaho ko'y hawakan ng mga mabibigat na kaso na may kinalaman sa pera. Mga milyonaryo at bilyonaryo ang aking kliyente. At hindi naman sa pagmamayabang ay eh wala pa akong kaso na hindi na ipanalo. Maraming mayayaman dito sa Pilipinas ang mismo lumalapit sa akin dahil sa galing kong magpanalo ng kaso. Kaya naman marami akong referrals mula sa mga dati kong kliyente. Kagaya mamayang hapon, after office hours, alas 5.30, kikitain ako ng isang bilyonaryo raw na natakbuhan ng 20 milyon ng tauhan. Hindi ko siya kilala pa dahil ang gusto raw ng client ay gawing lihim ang paglapit sa akin. Hindi na ito bago sa mga kliyente ko. Bilang bilyonaryo, nakakahiya talagang ilapit pa ang 201 milyon lang. Samantalang dahil sa matinding traffic, nauna akong dumating sa meeting place. Isang fine dining restaurant na eksklusibo lang para sa mayayaman. Para papasukin ka rito, kailangan na nakasuot ka ng formal at mayaman ka talaga. Me, I'm wearing black coat outside and white polo inside. Ito ang palagi kong suot araw-araw sa akin trabaho. Makalipas ng ilang minuto, dumating ng kanina ko pang hinihintay. Ang aking kliyente ngayon. Malawak ang ngiti niya habang papalapit sa akin at nilahad ang kamay. Sorry if it cost you to wait. By the way, I'm Brandon Argiles. May tawag naman na siguro ng kaibigan ko sa'yo kung anong problema ko. Hindi ko lang pinahalata na nabigla ako na marinig ang kanyang pangalan. Brandon Argiles, the CEO and owner of a well-known airline company dito sa Pilipinas. Siya rin ang ama ni Rosa Mia na siyang umahanting sa akin. Yes, it was nice to meet you sir and finally to work with you. Have a seat. What a small world. Kung sino pang taong iniiwasan ko siya pa itong lumalapit sa akin, mabuti na lang at hindi niya ako nakilala at lubusang kilala't kilala niya lang ako bilang Travis na isang magaling na abogado. Naupo siya sa upuan na katapat ko at pagkatapos ay tinawag ang waiter at hiningi ang menu. Ako tahimik ko lang siyang pinapanood hanggang sa maka-order na siya ng pagkain para sa amin. So, ikaw pala si ni Travis. You know, marami na ako naririnig tungkol sa'yo na magaling kang araw. Ang bata mo pa pala. Halos kaedad mo lang sigurong panganay kong anak. Kahanga-hanga ka at lahat sa mga kaso mo yung naipanalo mo. Nakatingin lang ako sa kanya at nakikinigunit. Hindi ko lubos na naintindihan ang kanyang mga sinasabi. Ngayon ko lang ito naramdaman, ang mailang sa kausap na kliyente. Bumubuka ang bibig niya pero wala sa mga salita niyang naintindihan ko. Yung sekretary ko kasi, we had an affair. I gave her plenty of millions but in the end, iniwan niya nga ako at matapos kong ututan na gusto kong sampahan siya ng kaso't gipitin. It's not about the money. It's about what she had done to me. Gusto ko siyang makulong sa pangluloko sa akin. Alam kong basic lang yung sayo yung ganitong klaseng kaso. I'm willing to pay you double the amount na takbo basta makulong lang ang babaeng yon. Understand? Yes. Napangiti ako ng bahagya at nagseryoso sa sinabi niya. I do my job and professionally tackle about what he is concerned about. But one thing I've noticed, Bigla siyang naging busy sa phone niya. Favor to me at hindi niya nakitang pagkakakba ko. Naging maayos naman ang pag-uusap namin na hindi ako nauutal o nagkamali na salita. Pasensya na, sasagutin ko na muna to. Importante lang. Pagdadahilan niya, hindi ko alam kung sino yung kausap niya sa phone at wala akong pakialam. Nakatuan lang ako sa ilang papel dito sa table pero bigla siyang nakuha ang attention ko. What? Si Rosamia? Nasa unit na naman ang kriminal na yun? Sundan niyo siya at bantayan. Pupunta na ako dyan. Napalunok ako ng laway sa aking mga narinig. Si Rosa Mia, sabi na nga ba't pupunta siya sa kondo? Shit, ang hindi ko lang maintindihan ay baka tinawag niyang kriminal ang kinikita ng anak niya. Hindi ako kriminal, gusto kong ipagtanggol ang sarili ko. Ngunit dahil walang alam itong si Brandon, ay pinili ko na lang na hindi kumibo. Ilang sandali pa'y muli niya akong hinarap. Pasensya ka na, may emergency lang. Maybe we can talk some other time. It's urgent. Paalam niya sa akin, ibang-iba ng aura ng Brandon na kaharap ko ngayon. Kung kanina ay kalmado, ngayon ay hindi na. Pinipilit na lang niyang umiti sa harap ko. It's okay, yes. Just call my secretary for our next appointment. Again, nice meeting you, sir. Thanks. Nakahinga lang ako ng maluwag nang lumabas na ng rest si Brandon. Nagpalipas ako ng mga sampung minuto bago lumabas para kakosiguraduhin na nakalis na siya. But to my surprise, hindi pa rin siya nakakaalis at sa tabi ng kotse ko nakaparada. Ang kotse niya na ngayon pala ay ayaw umaandar. Eh, hindi problem, sir. Kunwari hindi ko alam. Binuksan ko ng pinto ng kotse ko dahil baka mamaya may isipan niya pa na sumabay sa akin at... Naalintikan na nga. At Tony Falcon, pasensya ka na. Nagmamadali kasi ako. Itong kotse ko ayaw umaandar. Pwede bang makiusap sa'yo? Pwede bang magpatid sa'yo sa real condo? May susunduin lang ako. Ha? Eh, of course. Hindi ko maaring paunlakan ang pakiusap niya. Hatid lang naman. Sige na, anak ako kasi. Dahil talagang mapilit itong si Brandon at nakakahiya naman na tumangi. Napapayag rin ako kalaunan. Hatid lang naman. Sa isip-isip ko, pagkahatid ko sa kanya sa kako aalis. That's it. Sige, ihahatid na kita. Pagpayag ko sa kanya. Sumakay siya sa si sports car na dala ko tinungo kong sinasabi niyang kondo. Habang nasa daan, nagulat ako sa sinabi niya. Amazing. Realidad Condo is not a famous or a well-known condo building. Mabuti alam mo kung saan yun ang daan. Ako kasi kahapon ko lang napuntahan. Hindi ko pa nga matandaan ang daan. Bigla ko na samid. Ha? Ah, oo, nadadaanan ko kasi palagi yan kaya alam ko. Pagdadahilan ko. Paano hindi ko malalaman, idoon ko dinala yung anak niya. Kamuntik na ako doon ha? Oh, heto na pala tayo. Bago pa ako tuluyang mamutla, mabuti na lang at nakarating kagad kami. Abot-abot ang pasasalamat niya at ako naman ay panay tango. Walang anuman po, sabi ko pa, nang makakasama na siya. Akala ko ipapasok na siya sa loob, ngunit hindi pa rin pala. Sandali lang, attorney. Sumama ka na rin kaya para maging witness. Baka kasi mapatay kung pinupuntahan ng anak ko dito eh. At least may witness ako. Kapag talaga nga naman minamalas. Oo, Sir Brandon, nakupasensya ka na. Nagmamadali din kasi ako. Ma may, I have errands to tila mautal-utal si Travis sa kausap. Of course, kailangan niyang tumanggi. Hindi pwede, mabubuko siya at malilintikan. Yun nga lang, hindi siya nakaisip ng magandang dahilan na pwedeng idahilan sa mga oras na to. Cancel it, ako na nakikiusap. Tatanawin ko tong isang malaking utang na loob. Mahigpit na napakapit si Travis sa Manibela. Sa itsura kasi ni Brandon ay talagang hindi to papayag na mahindian. Wala tuloy nagawa si Travis kung hindi ang bumaba na sa kotse at sumama dito. Mabagal at mabigat ang mga naging hakbang niya. Si Brando naman ay nagmamadali nang nakarating sa unit na kinaroroonan daw ng kanyang anak sa unit ng lalaking kinalolokohan nito. Galit na galit si Brando dahil hindi na niya alam kung paano supil ang gagawin sa anak. Sinabi niya na rito ang kriminal ang lalaking yun ngunit heto't nagagawa pa rin ng pasaway niyang anak na tumakas at pumunta rito. Pagdating ni Brandon sa may pintuan pa lang ay muli na namang tinama ng anak niyang nakatayo sa saradong pintuan. Talagang matigas ang ulo mo. Hindi ka talaga marunong makinig. Wala kang isip. Sinabi ko na sa'yo na kriminal ang lalaki yun. Hindi ka pa rin naniniwala. Anong gusto mo kapag may nangyari ng masama sa'yo? Saka ka palang titigil? Mula sa malayo, nakita ni Travis kung paano sakta ng ama si Rosa Mia. Parang nasaktan rin siya sa nakikita. Naawa tuloy siya sa pobreng dalaga kung hindi niya kasi ito pinatikim ng lasa ng luto ng Diyos, hindi ito susuway sa magulang. Sa galit ni Brandon, inasundan pa ng ilang sampal ang ginawad niya sa anak. kasunod nun, ay tenant ng kondo na may dalang master keys at isang tauhan. Ni Brandon na siyang nagtip na nandita si Rosa Mia. Boss, wala ng tao dito. Saad ng tauhan ni Brandon. Muli kasi nilang pinasok ang loob sa pag-aakalang may tagpuan ng dalawa. Kinalughog nilang mabuti't wala talaga silang nakita matalim na binalingan ng tingin ni Brando ng anak na hindi makapaniwala na wala doon na ang estranghero. Nakita mo, wala na siya, malamang nagtatago. Kriminal eh, ganyan ang mga gawain ng kriminal. Ikaw naman, punta ka pa rin ng punta. Malapit na sanang maniwala si Rosa Mia sa ama niya na isang kriminal nga ang nasabing estranghero dahil kaagad namang inabandonan itong nito kondo na pinakilalang bahay. Doon pa lang ay napaisip na si Rosa Mia at nalungkot Nalulungkot siya hindi dahil galit ang kanyang ama, kung hindi nalulungkot siya dahil parang nagkagusto na siya sa nasabing estranghero. Speaking of estranghero, nagulat si Rosa at na ng takot ang dibdib matapos makitang sinasabing kriminal ng ama. Tatlong di pa lang ang layo nito sa kanilang mag-ama. Pinaghalong saya, takot at kaba. Masaya dahil nakita niya itong muli. Takot dahil baka makita ito ng ama niya at kaba naman dahil papalapit pa ito sa kanila. Sinenya Santo ni Rosa Mia sa pamamagitan ng pag-iling. Hindi, huwag kang lumapit, huwag kang lumapit sa isip-isip niya. Habang papalapit sa kanilang stranghero, ay siya namang lingon ni Brandon. Dito na lang napapikit ng mariin si Rosa Mia. Talagang sasamain silang pareho. Yan ang nasa isip niya. Meron siguro isang minutong nakapikit sa si Rosa Mia bago niya idilat ang mga mata niya sa kanyang pagdilat, katakatakang maayos na kinakausap ng kanyang ama ang lalaking kinahuhumalingan niya. Pasensya ka na sa abala. Okay na, pwede ka nang pumunta sa pupuntahan mo. Maraming salamat, saad ni Brandon sa papalapit na lalaki na siyang tinatawag nitong kriminal na siya rin kinababaliwan ni Rosa Mia. Hindi tinapunan ng tingin ni Travis ang dalaga. Kay Brandon lang siya nakatingin. You are always welcome, sir. Tawagan mo na lang ako ulit. Yes, Attorney Falcon, Tumalikod na si Travis sa kanila. Siguro naman ay naininis ng marumi iniisip ni Rosamia sa kanya. Nang tawagin siya ng ama nitong attorney. Nakapamulsan dalawang kami niya nilakad patungo sa elevator. Bago pumasok at doon niya lang tinapunan, nang tingin ng dalaga, he look at her lazily. Ang nasa isip ngayon ni Travis ay ito na ang huling magpapakita siya sa mag-ama. Rosa Mia, point of view. Criminal, tapos attorney? Attorney Falcon? Kinaladkad na ako ng mga tauhan ni Dad papasok ng bahay namin pero yung lalaki pa rin na yun ang naiisip ko. Naguguluhan ako tinaaral ko mabuti sa aking isipan ang nakita kanina. Ang gulo kasi. Paano nasabi ni Dad na kriminal siya samantalang magkakilala pa sila? Tapos sir tawag nito sa kanya. Isa siya sa empleyado ng Daddy? If yes, alam niyang anak ako ni Daddy? Kung oo, bakit siya pumatol sa akin at nabigay ng unang karanasan ko sa kama na hindi ko malimot-limutan? according to him, nasira niyang future ko. Hindi ba siya natatakot kay daddy? Natatakot bang isang kriminal? Bakit ito niyang tawag sa kanya ni daddy? Kinagagalitan ako ni daddy ngayon pero wala sa mga sermon niyang tumatatak sa akin. I'm thinking with the stranger's face. That handsome look earlier. Lalo tuloy akong nababaliw ngayon. Ang suit niya kanina, napakagalang-galang tignan. Hindi ako makaget over kung paano niya ako bastusin sa kama. Attorney Falcon, Paulit-ulit na binabanggit ko sa aking isipan. His dark eyes, elegant shoulders, deep deep and wet red lips. Is there such a criminal? Sa gitna ng pagsesermon ni Daddy ay biglang may tumawag sa kanya kaya nahinto ang pagsigaw niya sa akin. Yes, Attorney Falcon. Oh yes, really? Mas mainam ikaw nang bahalan tumapos niyan. Ayoko makalabas niyan ha. Trabahuhin mo maigi. Dinig ko sabi niya sa kausap sa phone. Kung hindi ako nagkakamali, ang kausap niya sa kabilang linya ay ang lalaki kanina na siya rin lalaki yung nakasama ko sa kama. Ano yun? Ano kaya yung pinag-uusapan nila? Tumapos? Trabahuhin? Huwag makakalabas? Hindi kaya ganman ni dad yung estranghero na yon? It happens na hindi niya lang alam ni yung ganman niya at ang lalaking hinahanti niya iisa? Patay ako nito kapag nalaman niya. I should get think twice and twice. Kailangan ko na sigurong iwasan ng lalaki na yun Mamamatay tao pala siya. Anong nagawa ko? I gave my virginity to a criminal. Ilang araw nang hindi kinibon ni Brandon ng anak. Sobrang stress nang na dinulot nito sa kanya. Pinagkatiwala na lamang niya sa mga tao niyang paghahanap sa lalaking kinalulokohan ng anak at dahilan ng pagre nito. Dad, can we talk? Habang umiinom si Brandon ay biglang nagsalita ang kanyang anak mula sa likuran. Hindi siya nagabalang lumingon. At sagutin ito sa tanong at sa halip ay iinom ang baso ng puno na alak. Alam ni Rosamia na galit sa kanyang ama at narealize niya na mali ang ginagawa niya. Kaya naman inamon niyang amang si Brandon at humingi ng tawad. Dad, I'm sorry. Aaminin ko nagkamali ako. Patawarin niyo po ako sa nagawa ko. Hindi na po mauulit. Pangako, Dad. Kausapin niyo naman po ako. Pagsusumamo ni Rosamia sa ama. Tch, hindi ko na alam kung paanong kausap ang gagawin ko sa iyo, anak. We gave all the best for you. And yet, this is how you pay back? Hindi ko alam kung bakit tumigas ang ulo mo ng ganyan. Ibang-iba ka sa ate mo. Ang ate at the age. Ang dami niyang achievement. Ikaw, look at yourself. Sinusuway mo kami dahil lang sa lalaki. Sinabi ko na sa yung kriminal yun. Ayaw mo makinig. Muling sumimsim ni si Brandon nang baso na sinalinan niya muni ang alak. Matigas ang ulo ni Rosa Mia pero hindi ang puso niya. Gusto niyang lalaking sinasabi ng dad niya na isang kriminal pero ayaw niyang tuluyang lumayo ang loob ng daddy niya sa kanya. Now, she's willing to forget all the shit. Memories with that strangers. Kanina kasi naawa siya sa ama niya. Wala tong kaalam-alam na ang lalaking hinahanting nito ay kakilala niya rin pala. Hindi sinisisi ni Rosa Mee ang stranghero. Sinisisi niya ang sarili niya. Wala nang iba. Nagmamagandang loob lang ang lalaki sa kanya ngunit siya itong nagpumilit at tumakit dito sa so, hindi niya may paliwanag na dahilan. Ayaw siya nitong patulan at ilang beses na tinanggihan. Ngunit dahil nga sa pamimilit niya ay naging marupok ito bilang lalaki at may nangyari sa kanila. Dad, gusto ko pong bumawi sa iyo. Sa inyo ni mommy. Gusto ko pong maging proud din kayo gaya ng pagiging proud niyo sa ate. Dad, kung pagkakatiwalaan niyo pa po ako, gusto ko pong magtrabaho. Gusto kong ipakita ang ko sa inyo. Dad, please, give me a second chance. Disappointed pa rin si Brandon sa anak pero nandun pa rin yung kailangan niyang pagkatiwalaan to. Anak niya ito at mahal niya ito kahit na ganun. Prove it. Sige, bibigyan kita ng second chance. Go and find the work, but not in my office. Susuportahan lang kita. Patunayan mo sa akin na may ibubuga ka. If you failed, I have no choice kung hindi pa dala ka sa states. Nagkakaintindihan ba tayo? Yes, yes dad. Thank you. I love you maswerte si Rosamia dahil hindi na binanggit ng kanyang amang si Brandon sa ina niyang si Camille ang mga nangyari nitong mga nakaraan. Wala itong kaalam-alam sa mga pinagagagawa ni Rosamia. Pinili ni Brandon na 'wag nang banggitin dahil nangako na mas si Rosamia na magbabago na. Abot-abot ang pasasalamat nito sa kanya. Kakauwi lang ngayon nila Camille at Lavinia galing sa 3 days photoshoot sa Singapore. Sa airport pa lang ay sinalubong nasa na sa Lavinia ng mga fans niya. Ang ilan pa nga sa mga to ay may hawak na handwritten tarp na gawa sa kartolina at ang iba naman ay may bitbit na poster ni Lavinia. Ma'am, I'm not feeling well. Pwede bang hindi ko na muna sila pagbigyan this time? I'm getting tired of this na eh. Saad ni Lavinia, habang naglalakad sa airport, she's wearing a leather cardigan black jacket and a 3 inches boots. Just like other celebrities who arrive, Lavinia is wearing shade. Hindi may tatanggi na sa edad na 29 at nakagawa talaga ng malaking pangalan si Lavinia sa industriya ng showbiz. Kaya naman sawang-sawa na siya sa ganitong eksena tuwing babalik ng bansa. Sige anak, tatawag ako ng backup security para hindi sila makalapit sa iyo. Sad naman ni Camille na todo suporta sa anak. Hindi sa lumalaki ng ulo ni Lavinia. Talagang sawa na siya sa ganitong eksena. Bata pa lang siya isikat na siya at pinagkakaguluhan. Kaya naman feeling ni Lavinia hindi na siya makagalaw ng maayos. Everyone's like her smile but she's getting tired to give her smile to everyone. Excuse, excuse us. Sad na mga security habang hinahawi ang kumpul na mga tao. Si Lavinia nakayukulang siya habang naglalakad. Hindi siya huminto. Hindi niya pinaunlakan ng mga taong nais magpakuha ng litrato sa kanya. Pagdating nila sa bahay, wala na silang dinatnan. Si Brandon ay nasa trabaho na at si Rosamia naman ay maagang umalis. Para to pa rin ang pinangako sa ama ang maghanap ng trabaho. Ano ang gagawin ni Rosa Mia ngayon dapat niyang patunayan ang sarili sa ama? Saan kaya siya makakahanap ng trabaho? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.